Meron tayong ano, alimango. Ayun o, gumagalaw pa yan. Buhay pa. Lulutuin natin yung ano, kalderetang alimango. Ayun o. 2 piraso, 1 kilo. Ay, 300 lang to mga boss. Update na lang. Oh, mga boss, nilinisan ko na yan. Binuhusan ko ng ano, mainit na tubig, nilagay ko sa kawali. Ngayon, malinis na malinis na. Kanina kasi natatakot ako kasi buhay pa. Ngayon, okay na. Mga boss, mainit na yung mantika. Lalagay na natin yung luya. Sibuyas. Sunod na natin yung bawang boss sa sili para may kagat labi. Ito yung version mo boss ng ano, kalderetang alimango ha. Sarap na naman ang ulam natin. Kalderetang alimango. Susunod na natin yung alimango. Ayan o, napakalaki niya. Isang kilo, 1 kilo and 1/4 yan mga boss. Sunod natin yung green peas. Garbanzos. Nabi, ang taba oh. At maglalagay tayo konting tubig para maluto yung ating ano, garbanzos saka green peas. Hayaan lang natin yan hanggang sa kumulo mga boss. Mga boss, susunod natin yung ano, pamintang buo. Tapos mga boss, laurel dahon. Yan. Tapos mga boss, additional ulit ng pamintang durog. Yan. Tapos mga boss, isunod natin yung liver spread. Mga boss, update na lang tayo. Mga boss, oh, ganda ng kulay ha. Tapos additional tayo ng ketchup mga boss. Tamis anghang. Tapos isunod na natin boss yung pickle relish natin. Halo-haloin hanggang sa manuot ang lahat ng lasa niya.
napakataba niyan ang limango natin mga boss. Tapos mga boss, mag-additional tayo ng sili para nanunuot yung lasa niya mga boss. Wow, ganda ng kulay ng kaldereta natin, no? Kalderetang alimango. Napakabango mga boss kung andito kayo, no? Tapos mag-additional tayo mga boss, kunting toyo, kunti lang kasi maalat na to eh. Yan, tama na yan. Wow, ang bango mga boss. Tapos mga boss, ito additional natin margarine, 2 kutsara. Dapat konti. Yan, pag magkintab na yan boss, luto na yan. Halo-haloin ko lang. Ng kulay mga boss. Sinong magpapaluto ng kalderetang alimango? Tapos mga boss, maglalagay tayo 2 kutsarita na asukal. Tatlo. Yan. Ano yan? Special Kaldereta. Wow, sarsa pa lang nito mga boss, ayos na. Paano mga boss, makintab na, hainin na natin, luto na yan. Paano, update na lang at magpi-plating tayo mga boss. Kalderetang alimango, lutong probinsya mga boss. Pero sa mga restaurant to, napakamahal ito mga boss. Simple pero yummy. Saktong-sakto mga boss, yung alat niyan, tamis at anghang. Paano kainin natin at mag-plating tayo mga boss. Mga boss,
Luto na yung ating kalderetang alimango. O paano? Huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa Panginoon. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus name, maraming salamat po. O paano mga boss? Sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Mga bagong video na parating mga boss. Nabubulol tayo. Napakasarap kasi nito, nagugutom na ako. O paano mga boss? Kain na tayo. Salamat. Kalderetang Alimango, special in Pickle.